Sinisimulan natin ang pagsasanay bilang mga katuwang ng simbahan sa pagpapalaganap ng mensahe ukol sa walang makadaraig na kapangyarihan ng Diyos na ang kalooban lamang ay dalhin tayong lahat sa Kanyang kaharian. Gayunpaman, dahil sa ating kahinaan, madalas tayong matukso ng kalaban, ang demonyo, na hindi natutulog o nagpapahinga upang tayo ay masilong. Iginagalang ng Diyos ang ating kalayaan. Nasa atin ang desisyon kung tayo ay papanig sa Kanya o sa kalaban na Diablo. Ang totoo, walang neutral ground. Either we love God or hate Satan, or hate God and love the devil, ayon sa simbahan. Malinaw ang babala ng Biblia. If we remain faithful to God, we are blessed. But if we are unfaithful, we are cursed. Sa lengguwahe ng simbahan, to be cursed is to give right to Satan, to infest or possess us. Diin ng simbahan, ipinanganak tayo sa mundong ibabaw upang sundin ang mandato ng Diyos na maging banal, hindi para maging Kanyang mga alipin, nang tayo'y makaiwas sa sumpa ng mga palalo. Upang makamit ang pagpapala ng Diyos, kailangan nating lubos na isuko ang sarili sa Kanya. Ang hamon sa tanan ay tularan ang pagpapakumbaba at pagiging masunurin na Jesucristo sa kalooban ng Ama, upang katulad niya makamit natin ang kaluwalhatian sa ating pagtalima sa Diyos. Mapapanatili nating maayos at banal ang ating buhay at magiging pagpapala tayo sa ating pamilya. Upang makamit ito, mahalagang palagiang dasalin ang Deliverance Prayer, turo ng simbahan. Ang sikreto ng kabanalan ay nasa araw-araw na pagpupunyagi sa panalangin. Palagi ang pangungumpisal, pagdarasal ng Santo Rosario at pangungunyon. Garantiya ng simbahan. This will completely destroy the power of Satan in your life. Babala ng Iglesia, ang Diyos ay di lamang Diyos ng pag-ibig, kundi ng hustisya din. Kalugod-lugod sa Panginoon ang busilak ng puso at kaluluwa ng mga tapat at banal. Paliwanag ng simbahan, Deliverance Prayer is to keep our soul close to God and far from the reach of the enemy. It can remove all obstacles that keep us from being holy. These obstacles are worldliness, self-will, and the attacks of the devil himself. This will facilitate our deep desire to accept
God's plan of salvation. Kaya nga, malinaw ang prinsipyong sine qua non ng simbahan. Tanggapin ang Diyos ng maligtas sapagkat hindi niya gusto masawi ang sinuman. Kahit sino, basta nasa estado ng grasya, giit ng iglesia, ay maaaring magsagawa ng Deliverance Prayer o ritual ng pagpapalayas ng demonyo. Lahat ng Kristiyano sa makatuwid ay pwedeng magpalayas ng diablo. Ito ang malinaw na saad ng iglesia. Anyone who is in the habit of living in the state of grace can say the Deliverance Prayer. Anyone not living in mortal sin, but in the sacraments, and in great fidelity to the Holy Father and the Catholic Church. Ibinabahagi natin ito sapagkat marami ang di alam kung anong dasal ang gagamitin sa harap ng pag-atake o panggugulo ng diablo sa kanilang buhay at mga minamahal sa buhay. Narito ang payak na bersyon ng nasabing panalangin. Sa ngalan ni Jesucristo, sa bisa ng kanyang pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay, iniutos ko na lisanin mo ang lugar, ang taong ito, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mag-ingat lamang kung ang tao ay sinasaniban na ng demonyo. Kinakailangan na nito ang interbensyon ng simbahan na siya lamang may karapatan magsagawa ng Roman exorcism rite. Nagsisilbing first aid lang ang pagdarasal ng Deliverance Prayer. Kaya't mainam magkaroon sa ating tahanan ng isang exorcism kit na may Saint Benedict Cross, Saint Benedict medals, holy water, exorcised salt, and exorcised water, brown scapular, at rosaryo. Itutuloy ang ating pag-aaral sa mga susunod. Sapientiae letifi